like honey. Hindi. Kasi buto na lang siya dito. Kaya, it's different from mga. So, this is, sino nakakaroon ko? Nagawa yun. Kung Filipino, ano yan? Puro yan kapit. Hindi kapit kapit. Then the hanging buyan. No. Yung mga kapit nakabitay. Bakit kaya masabi natin na iyan ay product ng technology sa Philippines? Sila na even wala pa yung... Yeah, so that means it's a substitute ng trabaho. Not a substitute kasi nauna yung development. No? So, kung mag-class, do you think mayroon ng process ng capital sa kaso? Kasi sir, dito ang ginagawa, kapag katapos malibing sa ilalim ng lupa, uukayin ulit nila yung ano, tapos ilalagay. Then, back, battery, ako, nagamit sa pagluluto. Basically, no, ng mga native Philippine, dapat sila mga salakot. Alam niyan salakot? Yes. Ito sa pinakamalaga yung baybayin. Ano, kalibata. Ano? Then we have also the engineering yung mga kubo. We have also the balangay at natawag bangka. So that means, class, hindi yung sinasabi na may mga engineers during the sa Philippines. Only that, they practice already engineering. Wala ka naman tayo that time during the kumbaga may mga dive or sa kanilang design. Ito ang famous na handmade engineer ng Pilipinas. The Banawe Rice Services is one of the world's heritage. Then, sa society naman nila, meron silang tinatawag na barangay. Balangay. Balangay. Cheese naman naman na is Galato. Alam niyo palabas na Amaga? Yes! Nakaroon pa din siya ng development, but not that fast. Hindi siya ganun kabilis. Why? Kasi bago pa man dumating ang Spaniards, meron ng mga Indonesian, Malaysian, na bumibisita, kahit mga Chinese, may mga bumibisita na dito, upang the barter system. Kaya nagkaroon tayo ng mga ganitong technologies because of the barter system. We have the Spanish colonial period. The Spanish introduced formal education and founded some institution. Dito naman sa Spanish colonization, ang pinaka we have the oldest university, the University of Santo Tomas. USC is Spanish. We have the so-called Galleon trade. Dati, meron tayong barter, mas lumaki siya ngayon, which is the Galleon trade na lahat ng laman ng Galleon na yan is mga produkto sa 21 guns sa Lutino. Then we have the silver. Alam niyo, panood niyo na yung General Luna. Yes. Mga batang general. Basta yung mga may general na palabas. They have this saber, yung parang espada maliit. Kalawa, nakuha to ng Pinoy dahil dito sa mga Hapon. Yung mga Hapon, meron silang katana na tinatawag, which is used na tinatawag na harakiri para patayin ang sarili nila kapag nasa alanganin na sila. The
we have the bayonets. Alam niyo yung bayonets? Hindi yung kulay bayonets. Bayonets yung pag naubusan na ng bala yung baril mo, yung rifle mo, lalagay mo na siya. Mano-mano tayo. Ganon. And we have the Santa Maria Church sa Ilocos Road. Then, Pao ay